Tamayo, back now to the biggest lead. Balik na sa pinakamataas na kalaban ng kanina. This is Ais and sa Rodel, all targets in Paligi. Henry Mamatao Garcia. Balik sa pinakamataas na laban. Kanina apat na lang balik sa defense. Now on Damo Garcia. 10 seconds from the shot clock. Damo Garcia. 10 seconds from the shot clock. Minutes exactly. Now on. Martinez. Barangay Baliti. 19 points. 5:58. Any more than 69 is the score. Alas malapit na tayo sa katapusan dito. More than 69 is the score. Alas malapit na tayo sa katapusan dito. Still looking to talent, still looking to managing the ball. There comes Campbell.